Hyundai Accent. Oh. So, meron tayo nakitang mga kayod-kayod dito. Ayan. Ibig sabihin, may diferensya yung pulley. Tsaka itong drive belt. May gas-gas na yan. Gasgado na. Gasgado na yung drive belt. So, maingay. So, ito yung amin na ano. Oh, wala siyang kayod. Ayan. Pero sa inyo may kayod.